Coco, say hi guys! Hi guys! Welcome to my channel! Yung aking model ay maliit, kagigising lang po. Hi guys! Welcome to my channel! Paano magkuha ng ID ng aking mama? I will teach you how to get the ID of my mother! Wow! Naintindihan mo ba yung sinabi ko? Hindi mo naman naintindihan. Ay sus, ang ganyan-ganyan ang kuha niya ng ID. Weng! Saan ka na nakarating? Halika na nga dito. Ba't na maliit? Ang tugi ko dyan eh. Wow, ang guling ka. Ay, huwag mo yan ka-in, dirty yan eh. O, get mo yan doon. O, dali. O, yan. Get mo yung ID mama mo. Dali. Get mo yan, dali. Get na yan eh. Ano nangyari sa buhok mo? Ay, sus. Ay, sus. Sige, abutin mo yung ID ng mama mo. Dali. Abutin mo yung ID ni mama mo. Dali. Ay, sus. Abutin mo, dali. Punta mo. Punta ka doon. Dali. Puntahan mo, dali. Puntahan mo, dali yung ID ni mama mo. Sus. Ay, sus. Oink. Oink, oink, oink. Oink, oink, oink. Oink, oink, oink. Oink, oink, oink. Anong nangyari? Na-stuck ka na. Oink. Oh. Nag-stuck na ikaw dyan. Sinong nagsabing pangit yan? Sinong nagsabing pangit ang baby na yan? Sinong nagsabing pogi yan? It's a prank man yon. It's a prank. Uy, sus, abutin mo yung ID ng mama mo. Sinong nagsabing pogi yan? It's a prank yon. O, dali, abutin mo ID ng mama mo. Bilis. Oh my God. Ops. Abot na yan. Galit na yan. Sus, nagalit na yung mga hair mo. Ano nangyari sa hair mo? Oh, kagigising lang yan. Opo, nagigising lang ng baby namin. Alin na, abutin mo yung ID ng mama mo, dali. Abutin mo, dali. Paano abutin ang ID ni mama? Ha? Paano, dali? Patingin ng uod namin. Patingin ng uod na yan. Na? Pikabu yan. Pikabu. Pikabu. Close, open. Para yung close, open. Dali, paano yung school mo? Paano yung close, open? Hindi na alam. Ang close, open. Chikiding. Chikiding, ano nangyari sa hair mo? What happened to your hair? What happened to your hair? O, dali, abutin mo na. Unti na lang. Kaya mo yan. Kaunti na lang, Coco. Maaabot mo na yung ID. Dali. Op. Dito ikaw pupunta. Ayaw mo na dun sa ID ng mama mo. Wow, up na yan. Uy, sus. Uod na naman yan. Uod si Coco yan eh. Sinong ood po? Si Coco Melon. Huwag mong get yung ID ng mama ko kasi dirty yan. Dirty yan eh. Oops. Weng. Anjing yan ah. Ang galing oh. Ang galing ng baby na yan ah. Ang galing. Sinong magaling na baby namin? Napango-pango yan eh. Sinong uod na baby? Yan? Ah? Ay, sus! Oy! Ayok na yan. Pagod na yan. Halika dali. Sus! Ay, sus! Nasa puwet mo na yung ID ni mama mo eh. Nasa puwet mo na yan eh. Anong nangyari sa batang maliit namin? Anong nangyari? Na-stuck na yan ha? Na-stuck
Stuck na ang batang maliit na yan, ha? Stuck na yan. Patingin. Patingin ng stuck. Patingin ang batang maliit namin. Si Coco. Ang batang maliit. Si Coco. Ay, sus! Ang galing-galing naman ng batang yan. Nag-swimming-swimming man yan. Sino nag-swimming-swimming? Kaka. Sino nag-swimming-swimming na baby? Cocomelon! Ang peekaboo, peekaboo, ang peekaboo, peekaboo. Kaka. Kaka. Say hi, guys! Hi, guys! Welcome to my channel! Ayun, guys! Welcome to my channel! Paano magkuha ng ID ng aking mama? Ha? Ay, sis! Ang ganyan-ganyan ang kuha niya ng ID! Weng! Saan ka na nakarating? Halika na nga dito! Ba't nang maliit? Mangantog ikaw dyan eh! Wow! Ang galing naman ng batang yan! Halika na dali! Wawa naman yun eh! Uy, sis! Gusto mo na naman mag-ano? Gusto mo ito. What color is this? What color is this? Ito yung Coco. Sa clinic mo yan eh. Sa clinic mo yan eh. Galing ikaw vaccine kahapon eh. Basahin mo yan? Basahin mo? Ay. Anong ginagawa ng batang yon? Ha? Anong ginagawa ng play-play yan? Kaka. Hi guys! Welcome to my channel! Kaka. Hi guys! Welcome to my channel! I'm Cocomelon and ganito po maging uod. Ganyan maging uod, ha? Ganyan maging uod ang bata. Ganyan maging uod ang baby namin. Ganyan maging uod yan eh. Oh, ang guling mo. Oh, wow. Wow, weng. Ganyan naman yan. Wow, model ng suklay ka daw, Coco? Kaka. Ganito po maging uod. Ganyan maging uod, ha? Ganyan maging uod ang bata. Ganyan maging uod ang baby namin. Ganyan maging uod yan eh. Oh, ang guling mo. Wow. Wow, weng. Ganyan naman yan. Wow, model ng suklay ka daw, Coco? Kaka. Oh my God! Wow! For watching, don't forget to subscribe and like to my video kalokohan. Charang, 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 charang. Charang, charang, charang. O, ganito po. Sige na, bye guys. Thank you for watching. Bye. Bye-bye guys. Thank you for watching. Don't forget again to subscribe and like to my video. Bye! Love you! Bye! Bye! Ching, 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 ching. Ay, sus, ay, sus, ay, sus, ay, sus, ay, sus. Ay, sus! Itsura mo? Mauntog ka na dyan.